Ayat ti panagdayaw. Nagasat dagiti awan multi panagbiag na, nga agbibiyag kas mayanurot itilinteg ti Apo. Nagasa dagiti nagasa dagiti tagtulnog kan kuana iti amin a puso da. Pulos nga awan dakes nga arami denda, magnada kadagiti dalan ti Apo. Inted mo kada kami wapo dagiti linitag mo, katimbilin mo tong palan mi idi as ingat. Sapay kong taagtal dinadek, anapudno ang maganurot kadagiti ipalagad mo. Pulos nga wanto ti panakaibabahin ko, nutong palag dagiti amin abilin mo. Agdaydayaw akto, ken kati nadalo sa puso, no masursurok dagiti nalinteg apangedeng mo. Tong palag dagiti linitag mo, di na kumabaybayan, urain ton kaano. Kantati panagdayaw, agtakderak karin ni Heso Kristo. Agtakdarak ka rin ni Hesu Kristo, itiag na nayo di daydayaw po. Gloria jay kang at wanti kan kantak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karin ni Kristo kanya. Agtakdarak ti karina kanya. Agtakdarak karin ni Hesu Kristo, urayo may tibyak yudya kagdanag, gapot sa ti Diyos at baligiyak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karin ni Kristo kanya. Agtakdarak ti karina kanya. Agtakdarak karin ni Hesu Kristo, tayo suna sinayat unay, inaldawit den at baligi kanyak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karin ni Kristo kanyak. Agtakdarak karin ni Hesu Kristo, sanak tuwa maiwawati biyak, emti paro kung naginanak, agtakdarak iti karina. Agtakdarak ti karin ni Kristo kanya. Agtakdarak ti karina kanya. Panglukat kararag. Agnanayon ken bendito a Diyos Amami, nga nailangitan si pagpapakumbaba kami manen nga umasidig. Ken kay ta nga agsapat tapno, umay kami manen makipagdaydayaw itinasantuan anagan mo. Pakawanen na kami met dagiti nagbasbasulan mi ken ka, sikang nga rod ti agari kadagiti puspuso mo, mitap no maikari kami ken ka. Agyaman kami Diyos Ama iti adu nga bendisyon nga ipapaay mo kada kami. Agyaman kami ti presensyam Apo, ti biag migapo, tasika ti nagawan, iti salon at ken pigsami agraraman pagkakasapulan mi. Itagay mi manen ken ka ti panagbiag, mikas dumawat kami manen ti kas kaasim kada kami. Tulungan na kami nga rod Apo, nga umasidek ken ka nga kankanayon. Lukatam dagiti puspuso mi, tapno marik nami ti panagtag mo ay pangidalan mo kada kami. Ikan na kami kadi ititurid tapno, mabalin min ti sumurot, ken kasadino man ti pangiturungami. Paayan na kami ti kapyaken kina umilek dagiti biag mo.
Kas tultuloy ti inggam panagdaydayaw, tita nga pagsapa Espiritu Santo, kaditi marik nami daydayaw nga pagdaydayawan mi. Tinasam itinagan ni Apo mi Jesucristo, kumararag kami. Amen. Good morning! Ayun, no? Malakas ngayon ang sagot ng aking mga pupils, ha? Naragsakan na kidin bagada kanyak, intayon ijay balay iti Diyos. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Daytoy ti maysa kaligiti nagkauna akan tami idi ubing kami. Isa ito sa mga sinaunang maawitin namin sa Sunday School nung kami bata pa. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. I was glad when they said unto me, let us go into the house of the Lord. Mula po yan sa Salmo. Ewan ko, kukunti na lang yata or baka wala nang nakakaalam sa kantang yon. Teacher. Turo yan sa amin ng mga matatandang Diakonesa sa Ilocos eh. That's singing the scriptures. Isa sa mga magandang ginagawa namin noon, every Sunday or CE month ay may pa-contest. Paramihan ng mga alam na Sunday school songs. At yung mas luma, mas maganda. Sige nga po, tingnan natin. Since today is CE Sunday, yung mga talagang Ilocano na nandito, na lumaki sa simbahan, magbigay nga kayo ng isa sa mga naalala nyo pang mga Sunday school songs nyo noon. Ano? Basa ang Biblia, agararag ka. Well, tama, luma yun. Sino pa? Ate Neri, anong kanta? Pagpaparawak, Pastor. Yung kanta. I've got joy down in my heart. Deep, deep down in my heart. J-O-Y down in my heart. Deep, deep down in my heart. Jesus gave it to me. Yes. I've got joy. Yun. Luma din yun. Bata pa kami noon. How about Ilocano? Sige nga. Umisem ka na imbag aramid mo, ingatom tayo mamiti apo,
halaman wam takaabay mo, ket isem ited mo. Oh, si Kuya Sammy, oh. Ano pa? Last. Ni Sakyo Basita tao. Yes. Pagdating sa umakyat sa Sycamore, talagang tutungtong pa kami sa upuan eh. Oh. Ninanang ku imbaunak amapan sumakdo ijay kapilya daytoy pusok isut karamba apagyanan sasao ti Apo. Nako, Teacher Tess, maalala mo yun? Parang kukunti na lang yung mga alam yung mga Ilocano Sunday School songs na. Siguro ang sunod na ipapagawa ko sa inyo paramihan ng alam na Sunday School songs. Sige po, today is CE Sunday or Christian Education Sunday. Tayo po'y nagpapasalamat sa Diyos sa matagumpay na pagdaraos ng Christian Education Conference kahapon doon sa CKC, Children of the Kingdom Church, United Methodist Church, Valenzuela. Naksang may pinakamaraming attendees, teacher, no? Ang hina namang palakpak yan. Kahit na ang hirap magdesisyon, kaming mga nasa district committee, nag-meeting kami gabi ng Friday para mag-decide kung itutuloy ba or ipopostpone. Hanggang sabi namin, tuloy. Ay, gabi ng Thursday yun. Or Friday. Friday. Sabi namin, kung hindi naman uulan, tuloy. Kahit na may bagyo. And praise God, inilihis niya yung bagyo dito sa atin. Pero isama pa rin natin ng patuloy sa panalangin yung mga nasalanta ng bagyo. Meron akong isang anak-anakan sa seminaryo. UCCP pastor ito. Pero yung post niya sa Facebook, yung bubong ng bahay nila, tinangay ng hangin. Ang picture niya, huling picture niya, silang pamilya nasa may tulay. Kasi wala nangyari sa bahay nila. Parang di ko alam kung may naisalba sila. Talagang totally yung bubong nila nilipad. So, habang tayo'y nagpapasalamat dahil hindi tayo naapektuhan ng bagyo, isama po natin sa panalangin yung mga naapektuhan ng magkakasunod na bagyo. At meron pang mga dalawa yata ay parating na LPA. Ayon sa Pag-asa, this week, isama pa po natin sa panalangin ang ating bansa. May mga ibang paalala po para sa atin. Pagkatapos po ng Tagalog-English service, mag-meeting po yung Senior Citizens Fellowship Working Group para pag-usapan yung para sa Senior Citizens Fellowship. Nagaganapin sa October 11 dito po sa pag-usapan kung doon sa Holy Club or Sanctuary. Kung masyadong marami, dito sa Holy Club pa rin. Pangalawa, isama po natin sa ating panalangin ang ating PAC Lakbayin para sa mga manggagawa, discipleship retreat para sa mga pastor at diakonisa. Magsimula po ito bukas,
ng alas 8 hanggang sa Martes ng hapon. And then October 5, that will be our World Communion Sunday, next Sunday, World Communion Sunday. And usually we have special offering for this. May special offering po tayo para sa World Communion Sunday. And then October 7, loading station, alas 3 po yan. Nananawagan po kami sa lahat ng mga gustong sumuporta at sumusuporta sa loading station. Cash, kinds, manpower, mga volunteers. Sa October 7 po ito. And October 11, yung sinabi ko kanina, ang Senior Citizens Fellowship natin. October 12 is our Children's Sunday. Linggo po ito para sa mga bata. And 19, Laity Sunday. Linggo para sa mga laiko. And actually, dahil sa October ay Laity Month, lahat po ng magsesermon mula dawn prayer hanggang vesper sa buong buwan ng Oktubre ay mga laiko. Magpapahinga po kami mga pastor. Hindi kami gagawa ng sermon, hindi kami magsesermon. October 21, ito po yung second loading station natin for the month. October 25, National Bible Quiz District Elimination. Doon po sa St. Mark QMC. At October 26, ang Workers' Appreciation Sunday. So, ito po yung mga gawain natin sa buong buwan ng Oktubre, sa darating na buwan. Kung may mga iba pa pong mga activities, malalaman po natin sa ating mga chat groups. Sunod po, tingnan po natin yung ating stewardship part ng ating Herald. Ang available balance po natin para sa general fund natin ay 185,663.75. Building fund ay 350,760.29. Mission fund is 752,853.77. At ang rebuilding fund ay 23,580,798.79 pesos. Tayo po'y nagpapasalamat sa pagkapatuloy tayong sinusustain ng Diyos sa ating mga gawain at ministries. Happy birthday! Sino-sino po yung mga... Sino-sino yung mga nagdiriwang ng kanilang kaarawan sa linggong ito? Ice cream! Ice cream. Ano? Okay. We have Marilyn Castro, Jonathan Sichanco, Zarina Luis Aquino, Noel Bartolome Sr., Ivy Ranyola, Marinela Velasquez, Dennis Aquino, Victor Son. Wala na. Ay, meron pa. Dreher Isaiah Andres, Marian De Leon, Danilo Batalyon Jr., Rogel Mejia, Juancho Ortega, Rodora Moran, Joash Daniel Feliciano, Genevieve Therese Reyes, Emelito Marticio, Flaviano Marticio, Kathleen Joy Ledesma, Resi Palomo, Bermilson Castillo, Fe Echavia, Cian Jeronimo, Ezekiel Carl de la Cruz, Zara Sofia Alcantara. Nandito po ba yung mga birthday celebrators? Pia, halika. Kailan sa'yo, anak? October 4 po. 4. October 4. Sino pa po yung ibang mga celebrators na nandito? Sige.
Pastor Joey Galinato, October 1. Ice cream. Ate Jensis, ice cream. Meron pa po ba? Nako, delikado. Dalawa lang tayo. Sabihan na lang natin yung sorbetero mamaya, tig-isa lang tayo, no? De, tig-isang cone lang kami, sa amin lang. Sige po, kung wala na, hingin natin si Kuya Sammy. Siyang manguna sa prayer para sa amin ni Pia. Pronto, Pastor. Nakabukas na ako. Okay. Impronto ito. Sige po. Tayo po yung manalangin at taas natin ang ating mga kamay sa mga magbe-birthday ngayon, lalo na sila Pastor at saka si Pia. Okay? Dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Kami nagpapasalamat sa oras na ito na binigay mo sa amin. Salamat o Diyos sa buhay nila Pastor, sa kanilang kaarawan. Alam ko Lord na Ikaw lagi ang naggagabay sa kanila. Alam ko Lord na kaming lahat ginagabayan mo kami bawat aming ginagawa. Kaya Lord, inihiling namin sa dakilang pangalan mo na ibigay mo ang mga kailangan namin sa araw-araw, Lord. At inihiling namin na patuloy mo ibigay ang marami pang taon sa kanila. Sa bawat gawan namin, Lord, Ikaw ang aming sandigan sa araw-araw, Lord. Ang lahat po nidadalangin namin sa pangalan ni Jesus ng aming tagapagligtas. Amen. Thank you, Kuya Sam. Happy birthday to you. Happy Uy, birthday thank to you. you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless. Sige po, ating tunghayan ang handog na awit ng mga bata.
be like when I walk by his side. I can only imagine what my eyes can see when his face is before me. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all of you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Am I able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. I can only imagine when I take off and find myself standing in the sun. I can only imagine when all I do is forever worship you. I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you be still? Will I stand in your presence? Or to my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. I can only imagine. Surrounded by your glory, what will my heart feel? Will I dance for you, Jesus? Or in all you be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak at all? I can only imagine. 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 I can only imagine when all run to is forever worship you. I can only imagine. Dear parents, brothers and sisters in Christ, today we celebrate CE Sunday. Let us greet one another. Happy CE Sunday. The Church of Jesus Christ cannot survive without a fundamental ministry of teaching. The mission of the church is to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world by proclaiming the good news of God's grace and by exemplifying Jesus' command to love God and neighbor, thus seeking the fulfillment of God's reign and realm in the world. Scripture is the primary source by which our Christian knowledge and experience are shaped. The Old and New Testaments are the Word of God, God's self-revelation. What an opportunity we have before us. We are called by God to share and the good news of God's redeeming
love through Jesus Christ with those who have never heard, with those who have forgotten the stories, and with those who are wondering what's next. We may not have all the answers, but we are servants of the living God, the Holy One who has, is, and always will be actively working for the good of humility and the created order. Let us pray that through Christian education we enable people to live as Christians. That is, to live lives of Christians' faith till we meet Jesus face to face. Happy CE Sunday! Yes, Happy Christian Education Sunday po. Sige po, lahat ng mga bata at mga kabataan, pwede bang pumunta kayo dito sa harap at nang may pag-pray namin kayo. Mga bata at kabataan. Let us pray. Sa linggong ito, Panginoon, na ipinagdiriwang namin ng Christian Education Sunday, narito po ang mga bata at mga kabataan ng simbahan. Salamat po sapagkat sila ang mga katibayan na ang pag-aaral sa iyong salita sa pamamagitan ng Christian Education Committee at ang buong educational ministry ng simbahan ay nagpapatuloy. Dalangin namin ngayon, Panginoon, na i-bless mo mga batang ito, mga kabataan ito. Tulungan sila sa kanilang pag-aaral, sa kanilang paglaki, sa kanilang paglilingkod sa inyo. Pakinggan ang kanilang mga panalangin at ang panalangin ng kanilang mga magulang at lahat ng mga nagmamahal sa kanila. Tulungan sila sa bawat araw. Tulungan sila sa paghuhubog ng kanilang pananampalataya. Kung mayroon mang mga sakit na nararamdaman ng mga anak na ito, ipagkalumurin ang kagalingan sa kanila. We declare, Lord, and we claim healing and blessing to them, answered prayers for them. In your name, Lord Jesus, Amen and Amen. Sige mga anak, balik na kayo sa inyong upuan. At ngayon po, may in-announce kami nung linggo, di ba? Sino po sa inyo nagdala ng mga lumang mga discipleship materials? Bible study material, devotional guide, Sunday school material, Bible, hymnal, liturgy. Sino yung mga nagdala? Pumunta po dito sa harapan. Sino pa? Si Lynn, may pinapakita sa akin. Halika, Lynn. Naku, lumang-luma to ah. Anong taon kaya? Bigay daw ng nanay niya nung grade 6. Ay, bigay ng nanay ni Ate Flor nung siya grade 6. Binigay naman ng lola ko sa At binigay din ng lola niya sa nanay na Ate Flor. Lumang-luma. Yung sa'yo, Ate Marlene. Hindi lumang-luma, luma lang. Liturgy ng Ilocano Worship, June 12, 1994, 7:15 a.m.
Oh, noong 1994 pala, 7:15 ang pagsamba natin. Ang pastor ay si Reverend Dr. Rodolfo A. Juan. Ang liturgy, si Sir Corazon Ursua. Ang conductor noon ay si Ronald Estacio. Ang pianista is Arlene Velasquez. Talaga naman. 1994. Ano pa yun natin? 1993. Anak, ano yan? Yung Bible mo, kailan yan? Lumang-luma rin, no? Kailan kaya to? PBS 2001. 2001. Princess, ano to? Bible din. Luma din. Or gas-gas lang. Gamit na gamit. Copyright 2011. Ito yung pinakaluma sa kanila. Sa lola pa natin, Flor. Ilan ang mananalo, teacher? 2. Sige. Palakpakan nga natin si Ate Flor saka si Ate Marlene. Ito po yung premyo ninyo. At saka 2 consolation. Uy, gusto ko yung sa consolation. Congratulations po. Biskarte, parang mas gusto ko yan. O picture daw. Palakpakan naman natin sila. Ayan. Sayang di kami pwedeng sumali ng mga pastor diakonesa eh. Ilalabas ko sana yung 1897 kong hymnal. Chinek ko, dinoble check ko. 1897. Sige po. Next year, ano kayong pakulo natin? Abangan. By the way po pala, sa late month po natin, sa late Sunday, third Sunday ng October, kikilalanin din natin yung mga pillars of the church. When I say pillars of the church, ang huling na pagmitingan ay yung 90 years old and above na miyembro ng simbahan. Kung may kakilala po kayo na miyembro natin na buhay pa, na 90 years old and above, pakisabit po yung pangalan nila sa opisina. Sa Ilocano, parang isa na lang alam ko si Nanay Elvira Viray. 101 na. Nag-celebrate siya ng kanyang 100 years. Kailan? Last December ba yon? Last December. Nag-100 po siya last December. Kasama po siya dati sa visiting team ng Ilocano. Pero nung mahina na, hindi na nakakasama, di na rin nakakapunta dito sa simbahan. So, isa po siya sa mga kikilalanin natin na pillars. One of the pillars of our church. So, mga 90 years old and above, pakisubmit po yung pangalan nila ng mga miyembro natin na 90 anyos pataas. Sa Tagalog English, may mga 4 yata or 5 kaming na lista, pero di pa kompleto.
May 102 eh. May 102 tayong miyembro sa Tagalog-English. Sige po, tayo po'y dumakon na sa pagbasa sa banal na kasulatan. Tayo'y tumayo. Panakaibasa ti na Santuan Asurat, Salmo 119:89. Pamati tilinteg ni Yahweh. Agpaut iti agnanayon ti saom o apo, na ipasdek ang mataginayon sa dilangit. Mateo 24:35. Mapukaw to ti langit ken ti daga. Ngem pulos adinto mapukaw dagiti sao. Ti sao ti apo. Mensahe ti kanta, Nax UMC Choir.
Thank you, choir. You are my light. Akapelang akapela, ha? Ang hirap kayong kumanta ng akapela. Buti na lang nandyan si Teacher Cathy na mayat maya nagbibigay ng guide. Pero still, mahirap kumanta ng akapela. Once again, friends, good morning! Ay, ba't ang hina na? Good morning! Ayan. Mga kapatid, ngayong CE Sunday, mapapakinggan natin ang isang Sunday school teacher. Di ko inasahan na yung batang ganito noon, na ganito, tawa natin, Ruth, oh. Later on napasali lang sa VCS, and then second year, pangalawang taon sa VCS naging teacher, tuloy-tuloy na. Pangatlong taon na ngayon. Pangatlong taon na. At ngayon, extension teacher din sa Muñoz. Sa mga pagtuturo ni Teacher Abby sa mga bata doon, kasama, isa siya sa mga kasamang nagtuturo sa mga bata. Grade 11 student. Kasalukuyang secretary ng ating UMYF dito sa NAX. Dati nahiya silang sumama sa mga kabataan Yung mga kabataan natin sa Muñoz, nahihiyang sumama sa MYF natin dito. Pero ngayon, tingnan nyo naman, secretary na siya ng ating UMYF. Sabi ko kanina, mas maganda siya kaysa kanyang nanay. Kita nyo naman, di ba? Ha? Yung tatay, nakita ko yung tatay, nandun sa likod Mas bibo kaysa kanyang tatay. I-welcome po natin ang ating tagapagsalita ngayon, si kapatid na Gian Nalyares. Gian? Nako, galing mo, nandyan ang lola, ha? Ayan, good morning po! Ayun, some of you po hindi pa ako kilala, pero pinakilala na ako ni Paz, mas maganda daw sa mama ko. Ayun. Ayun po, some of you po hindi pa po ako kilala, and I'm Gian po, and yun nga po, sabi ni Paz, ako po ang kasalukuyang secretary sa UMYF, and isa din po akong Sunday school teacher. Ayun, and as we celebrate po ng CE Sunday, I just want to share a short testimony po, how Sunday school helped me to grow spiritually. Ayun. Dati po talaga, nagba-Bible study na po kami sa lugar pa lang po namin. And nag-start po kami sa wala po kaming maupuan, sarili po kaming dalang upuan namin para lang po makapag-Bible study sa lugar namin. And thank God, may nagbigay po ng mga upuan po sa amin for Bible study. And nagtuloy-tuloy po yun na hanggang mapunta po kami dito sa Knox. And yun, thank God po sa person na yun, sa pag-share po sa blessings sa amin. And as time goes by, tama ba? Ayun, nagtuturo na po ako ng VCS. Nag-start po ako sa VCS and nung time po na yon, nag-a-assist pa lang po kami and kasama po namin yung ibang kabataan sa Knox. And doon po kami nagkaroon po kami ng bonding ng mga kabataan doon
sa first VCS po namin hanggang sa nagtuloy-tuloy po siya. And ayun, nagturo na din po ako ng Sunday school. After trad, nagtuturo po ako ng Sunday school. And lately lang po, nagturo din po ako ng Sunday school po ng Ilocano. Ayun, iniisa-isa po kami. Ilocano Youth. Ayun, nagtuturo po ako sa Sunday school ng Ilocano Youth. Ayun. And mas natulungan po ako ng Sunday school mag-grow spiritually kasi mas maliban po sa mas nakaka-close ko po yung ibang kabataan, mas nagiging open po kami sa isa't isa kung ano po yung mga nalalaman namin at natutulungan po namin yung isa't isa. Ayun. And yun. Si Sunday, Christian Education Sunday. May tanong po ako sa inyo ngayon. Sa panahon po natin ngayon, napakabilis ng pagbabago. Pansin niyo po, di ba? And may isa po akong katanungan sa inyo. May napapansin pa po ba kayong hindi pa nagbabago sa panahon natin ngayon? Di ba? Lahat po nagbago na mula sa technology, social media, hanggang sa paggamit natin ng artificial intelligence o ang AI. Yon. Pero, sa gitna ng lahat ng pagbabagong ito, isang bagay ang sure na hindi pa nagbabago. At yun po ang pag-uusapan natin ngayon. Tulad po ng sabi sa Awit chapter 119 verse 89, magpakailan o Panginoon, ang iyong salita ay nananatili sa langit. At ang ayon kay Jesus sa Mateo chapter 24 verse 35, ang langit at lupa ay lilipas. Datapwat, ang aking mga salita ay hindi lilipas. Ayan. And may 3 points po ako para sa lesson po natin ngayon. Ang first point ko po ay, ang mundo ay patuloy na nagbabago. For sure po, lahat sa atin, actually hindi po lahat, makaka-relate po dito, lalo na po yung mga thunders natin. Di ba, dati po, yung pag may gusto po kayong makausap na person, tas sa malayong lugar, ano po yung natatandaan yung kailangan yung gawin para makausap po yun? Yung gagamitan po natin sila ng sulat kamay, ng letter, ayun po. Para makausap mo pa po yun, i-deliver pa yun ng mailman. Ang pinakamatagal na po ng days para ma-receive yung letter na pinapadala mo sa person na gusto mong makausap ay 10 days. Ganun po katagal para makapag-usap po yung dalawang tao. 1 buwan po ang pinakamatagal sabi ni Tita Au. Ganun po katagal para makausap nyo po yung person na gusto nyong makausap, lalo na yung mga kamag-anak nyo po na malalayo sa inyo. And minsan, yung mga gusto nyong sulatan ng letter, yung mga nililigawan nyo, ganon. Ganon po yung pag-uusap nila dati. Ganon po yung communication nila dati. Through letter pa po. Pero ngayon po, sa panahon ngayon, basta may cellphone ka, may Facebook account ka, may data ka, may internet ka, may signal ka, pwede mong makausap yung taong gusto mong makausap. I-chat mo lang siya. Tapos, i-call mo lang, "Hi, kamusta ka na?" Ganon. "Hi, kamusta ka ma? Kanain ka na, love?" Ganon. "Nagkaon ka na, love?" Ganon. Ganon lang ngayon para makausap mo yung isang tao. Pero dati, ang tagal pa para makausap mo yung isang tao. Yung pinakamatagal 1 buwan. Pero ngayon, pag gusto mo makausap, yung gusto mong taong yon or kamag-anak mo, tatawagan mo lang, ite-text mo lang, "Kamusta ka na?" Ganun po kabilis yung pagbabago ngayon. And isa pa po, dati, yung mga students, pupunta pa ng library. Pupunta pa sila ng library para mag-review, para aralin yung lesson, para mag-research, para sa thesis nila, pupunta pa ng library yan, maghahanap pa ng napakadaming libro. Pero ngayon, hindi ko po nilalahat ng student, hindi ko po nilalahat Pero
Pero some of student ay nabubuhay na po sa AI. Kilala niyo po ba si ChatGPT? Yan. Tsaka po si Sisi. Ayan. Yan. Yun po yung mga AI na mostly ginagamit po ng mga student. Actually, hindi ko naman po nila lahat pero yun po ang nakakasanayan ng mga kabataan ngayon. Pero dati, di ba, halos magbasa ka pa, sunog kilay ka, kakabasa ng libro para lang mahanap yung dapat mong hanapin or para lang ma-review yung dapat mong i-review. Pero ngayon, type lang, Sisi, paano ganito? Paano magluto ng adobo? Ayun. Anong topic sa second quarter ng grade 11 or 10 life science? Ganun lang, lalabas na po lahat yon. Ganun lang po kadali. Ganun po kadali ang buhay ng kabataan ngayon through pag-aaral. Ang pagbabago ay hindi natin kayang pigilan. Ito rin ang nagpapaalala sa atin na wala tayong matibay na masasandalan, kundi ang salita ng Diyos. Ang mga pangako sa kanyang mga salita. Ayan. And dun po papasok yung second point. Ang bilis, di ba? Ang pagtatagpo ng kasulatan at teknolohiya. Ang AI, produkto po yan ng katalinuhan ng tao. Pero, lagi pong may pero, may limitations po yan. Pag na-reach natin yung limitation na yon ng AI, as I said earlier, nagagamit ito ng mga kabataan for school, which is wrong. Kasi ang AI ay for information lang. Hindi siya pang cheating. Kasi, okay, meron po talaga kasing mga student na hindi na po talaga inaaral yung lesson sa school. Like, pipicturan lang nila yung assignment, GPT, sagutan mo to, lalabas na po yung answer doon. Ganun lang po kadali. And minsan po, nasasanay na yung mga kabataan na ganun na lang po. Ayun. Pero hindi ko naman po nila lahat. Some of student lang po. Kasi alam po nila, lahat ng gusto nilang hingin sa AI, alam nilang masasagot, nakakampante po sila na masasagot ng AI yon. And ang scriptural text naman po ay galing mismo sa Diyos at walang hanggang bisa nito. If sa AI may limitations, do you think may limitation sa mga salita ng Diyos? Ang salita ng Diyos ay walang limitasyon sa kapangyarihan at bisa. Di ba po, as I said earlier, sa AI may limitations. Pag sobrang dami mo nang sinearch, hindi niya na po sasagutin yun. Like, kunwari, nasobrahan ka na po sa limit, meron na yun ng oras na lalabas na, you can ask later, 7 minutes, ganon. Ayun. And, pero, sa salita ng Diyos, kahit anong gusto mong hanapin, when it comes to God, walang limitation. Kahit anong gusto mong hanapin sa Bible, mahahanap mo sa Bible. And yun, and dun po papasok yung third point. Ang salita ng Diyos ay hindi nagbabago. Diba, tinanong ko po kayo kanina, if ano po sa tingin nyo ang hindi pa nagbabago sa panahon natin ngayon. And ito na po yun. Ito na po yung answer sa katanungan na yun. God's words is still the same. And hindi magbabago. Ang katotohanan ng Diyos ay hindi outdated. Diba? Hindi siya naluluma kahit gaano pa nagbabago ang technology or ang generation natin ngayon. Kahit ano pa yan, pero ang God's words, hindi po siya nagbabago. And yung mga pangako po natin, pangako niya po sa atin, ayun pa rin po yun at hindi magbabago. Kasi, kahit may AI na kayang magbigay ng sagot,
Tanging ang salita lamang ng Diyos ang may kapangyarihan magligtas at magbigay ng buhay. Pero, laging may pero don't get AI wrong. Hindi laging masama si AI. AI can help us to our spiritual life. First, sa pag-aaral natin ng salita ng Diyos. I'll give you po some example. Pag may Bible verse ka na gusto mong hanapin, you can just type the Bible verse and read it. Di ba? Minsan po, di ba, sa Google, search lang po dun. Okay, kunwari, John 3:16 Bible verse. Lalabas po, for God so loved the world and He gave His only begotten Son. Yun. Ganun po kadali ang AI sa paghahanap po natin ng Bible verse. And another example pa po. Mas napapadali po ang paghahanap ng historical background, original meaning ng mga salita like Hebrew or Greek, at commentary. Basta kunwari, di ba po, gumagamit po yung Tagalog ng Bible na malalalim na salita and minsan hindi po natin naiintindihan. And we can just search it. I-translate po natin kay Google kung ano po yung meaning nun para mas malaman po natin yung sinasabi ng verse sa atin. Kung ano po yung gustong iparating ng verse sa atin. And second, na makakatulong ang AI sa atin ay panalangin at pagbubulay-bulay. May apps po na gumagamit ng AI para mag-remind ng prayer time, o gumawa ng personal prayer guide. Like yung ginagamit ko po kasing Bible ngayon is yung app na Bible, yung kulay red po, yun. And daily po siya nagpa-pop sa lock screen nyo ng mga Bible verse. And it can help you to encourage you to do daily devotion. Di ba? Pag nag-pop po yun sa screen nyo, andun na po yun, complete verse po yung lalabas doon. And mas nakaka-encourage po siya na mag-devotion pag meron pong verse na nagpa-pop sa lock screen nyo. Usually po, kanina lang po nag-pop yung verse sa akin, sa app ko kanina. And yun po yung ginagamit din po, yun din po yung ginagamit ko sa daily devotion po. And third, it's for your personal growth and discipline. AI calendar or AI reminder apps na pwede mong iset para sa iyong quiet time o daily devotion. Pwede ka rin gumawa ng daily gratitude, journal, tapos AI ang tutulong mag-organize ng reflection nyo. Magbibigay po ako ng example dito. As kabataan po, meron po kaming ginagamit na app na para po sama-sama po kami doon, kahit magkakalayo po kaming lugar, nakakapag-daily devotion po kaming sama-sama. And ginagamit po namin yun is Discord and Google Meet po. Lately po, ang ginagamit po namin is Google Meet. Meron po kaming ginagawang link para po mag-do ng daily devotion namin. And kagabi po, nag-devotion po kami. And ayun, makakatulong po siya kasi may AI po yun na makakatulong para po mas malinis, may noise background effects, ganon. Para mas makatulong po na maintindihan yung daily devotion nyo. Ayun. Yun po yung example ko. Kahit po magkakalayong lugar po kami ng mga kabataan, nakakapag daily devotion po kami ng sama-sama. And last po natandaan ko, nung after CI, nung nag-devotion po kami, may naaya po sa Discord group namin na taga-ibang church na kabataan para makapag-daily devotion po. And yun, ang saya po makasama ng mga kabataan, lalo na kahit malalayong lugar po kami, nagkakaroon po kami ng pagkakaisa para mag-daily devotion. And yun. Pero, mahalaga rin po nating tandaan na ang AI ay tool lang. Hindi po siya source ng truth. Ang ultimate authority at gabay ng Kristiyano ay nananatili sa salita ng Diyos at banal na Espiritu. And last but not the least, kasi kailangan niyo po talaga itong tandaan,
ang AI ay makakapagbigay ng impormasyon. Pero tanging salita lamang ng Diyos ang nagbibigay ng transformation. And yan, thank you po and God bless you all. To God be the glory po. Thank you, Gian. Sige po. Bago natin i-recognize ang mga Sunday School teachers, atin po munang ibigay ating mga kaloob. Iti santuario apo, eternity daton mi, eternity kakalos, daton nagyaya, when iba'y mikan ka, daton napnon panagyaman, when iba'y mikan ka, daton napnon ragsa. Tanggapin mong aming mga alay, mga handog na to, Panginoon. Basbasan mo't gawin mong banal ang mga to. Linisin mo mga to at gawing kaaya-aya sa iyong harapan. Gamitin mo mga to pang sa ganun, lalo pang mahiyagan yung kadakilaan, ang iyong ebanghelyo, at lumaganap ang iyong paghahari dito sa mundo. Basbasan din ang mga anak mong nagbigay, nagkalob sa mga to. Patuloy nawa nilang tanggapin ang siksik, liglig, umaapaw na pagpapala at biyaya galing sa iyo. Sa ngalan mo, Kristo. Amen. Tayo po muna ay umupo. Simulan natin ang ating pagkilala sa pamamagitan ng pagbigay natin ng pasasalamat sa ating tagapagsalita sa linggong ito. Associate lay leaders, pwede po ba kayong pumunta dito? Associate lay leaders po. Ate Zeni? Teacher Leia? Kuya Jun? Tawagin natin ang ating speaker. Dito po. Si Alice Goda. Anak, halika. Dito po kayo. Umaharap ka ba?
Gian, tagapin mong simpleng token ng simbahan sa pamagitan ng CE Committee at Nurture Ministry sa iyo at ng worship service na to, ang Ilocano Worship. Thank you so much. Alice ko daw, sabi ko yung June. At ngayon naman, tinatawagan natin ating mga diakonesa para sa pagkilala sa lahat ng mga Sunday School at Bible Study and CG leaders natin. Mga diakonesa at mga inaanak. Mapagpalang umaga po sa ating lahat. Ang isa po sa mahalaga po silang lahat. Pero pangunahing ministeryo ng Edukasyong Kristiyana ay ang Sunday School. At ang Sunday School po, lahat ng edad ay present. Mula bata, kabataan, kalalakihan, kababaihan, meron pong Sunday School ang ating iglesia. Kaya po sa araw na ito, sa umagang ito, kilalanin po natin ang ating magigiting na guro na sa pagtuturo ng Sunday School ay masigasig at buong puso nilang ibinibigay ang kanilang oras at panahon para ang Edukasyong Kristiyana ay patuloy na may itaguyod sa ating mga paaralang, ano nga sa Tagalog ng Sunday School? Paaralang linggo. Lihan. Sunday School na nga lang. Sige po, mula po sa WSCS, kilalanin po natin ang isa sa mga guro natin from Ilocano Service na nagtuturo sa WSCS, ang ating Ate Ruth Galinato. Ay, mamaya wala po siya. Mula naman po sa ating mga kabataan, kilalanin natin, nagtuturo po siya sa kids at sa MYF Ilocano Sunday School din. Ang kapatid na Alessandro Balido. Alexander. Sino si Alessandro? Wala po dito yung iba, mamaya siguro sa Tagalog. At syempre ang ating speaker kanina, kapatid na Gian Lanares. Parehong Sunday School at kabataan, nagtuturo din po siya. Mula naman po sa mga bata, wala po yata dito yung iba, mamaya natin kilalanin. Syempre po sa ating Ilocano Sunday School, ang ating profesor, Kuya June Sermonia. At syempre po, sino ba yung pinakapunong guro natin? Walang iba ang ating admin, ang ating pastor. iPad po yan, iPad. So, mga kapatid, meron yung iba po sa Tagalog. Purihin po natin ang Panginoon sa buhay ng ating mga Sunday School teacher. Magpatuloy po kayo sa pagtataguyod ng paaralang lingguhan ng ating iglesia. At Teacher Abby, hindi daw po kayo dito at ipanalangin niyo daw po ang ating mga Sunday School teacher. Sige po, tayo po ay manalangin. Atin pong itunghay ang ating mga kamay sa atin pong mga teachers. Dakilang Diyos na tumawag sa amin sa ministeryo ng pagtuturo. At ikaw po, Panginoon, ang aming halimbawa ng isang pagiging mabuting guro, Panginoon. Nagpapasalamat po kami sa pagtitiwala ninyo sa amin. Tulungan niyo po ang bawat isang guro sa paaralang lingguhan na patuloy na mahamon sa paglilingkod upang marami pa kaming makasama na naghahayag ng iyong mga salita. Bagamat may mga kaba sa aming puso sa bawat pagtayo, sa bawat pagtuturo, salamat dahil binibigyan niyo kami ng karunungan sapagkat sa iyo po bumubukal ang karunungan, Panginoon. Kinikilala namin kung wala ka po, Panginoon, wala po kaming magagawa. Patuloy ninyong pagpalain ang mga kapatid po namin ito, ang aming pastor na patuloy na nag-guide sa amin sa pagtuturo, Panginoon. Pagpalain niyo po ang kanilang buhay, ang kanilang sambahayan. Patuloy ninyo silang pagkatiwalaan at patuloy na bigyan ng mahabang buhay, kalusugan na nagmumula sa inyo upang makapaglingkod pa po sa inyo ng may katapatan at kasiglahan.
Patuloy silang maging pagpapala sa kabuuan ng iglesia, hindi lamang po sa Ilocano service. Patuloy pa po kayong tumawag, Panginoon, ng maglilingkod sa inyo sa pamamagitan ng ministeryo ng pagtuturo. Maraming salamat po. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Muli po, palakpakan natin ang Panginoon sa kanilang buhay. Tunghayan po natin yung isang video presentation na nagpapakita ng ating Sunday School Ministry sa ating iglesia. Ayan, yung ating pong CE Sunday video. Thank you. Ayan, salamat po. Thank you sa ating mga diakonesa at sa CE at Nurture Ministries natin. Atin na pong awitin ng himno di kinadisipulo. Awan tuti hulap, hanya manasib na tani Jesus isu isilaw. Awan matidanag, di daywan lumutan, luar patlat di tay sinaan.
kararag tayo. Iti iaasilagmikan ka ti daytoy nga oras o Dios. At to'y dagiti intercessors mo. Dinutukam mga intercessors. Bendisyon namida. Tapno dagiti amin ngayon da ikararagan ita. Awatan dati parabor mo. Awatan dati bendisyon mo. Santifikar mi o Diyos. Sa paglapit namin sa inyo, Panginoon, sa oras na to, sa panahon ng panalangin, buong pagpapakumbaba po kaming lumuluhod, yumuyuko sa iyong harapan. Maraming salamat, Panginoon, sa pagpapala, sa biyaya, pagkalinga. Maraming salamat, Panginoon, sa kaaliwan na ipinagkaloob mo sa amin. Sa oras na ito ng pananalangin, dalangin ko, Panginoon, inyo pong ipatong ang inyong mapagpalang kamay sa bawat isa na narito ngayon. Nakaluhod man sila, nananalangin man para sa iba, mga nasa kanilang mga upuan, pati na po yung mga nasa online worship. Ipagkaloob mo ang iyong pagpapala. Pakinggan ang bawat panalangin, pakinggan ang bawat pagdaing. Pakinggan ang bawat pag-iyak ng mga anak mo narito ngayon. Di ko man batid, O Diyos, ang kailang pangangailangan. Pero kayo, Panginoon, ang siyang nakakabatid sa mga to. Kayo, O Diyos, ang siyang nakakaalam kung ano ang mas na kailangan ng mga kapatid na ito ngayon. Tinatagubilin ko po sila sa inyo. Tinatagubilin ko sila sa inyo. Jesus, aming tagapagligtas, kayo na siyang nagsakripisyo para sa amin. Ipagkaloob mo ngayong awa at kaawaan. Maaring iba sa amin ngayon, Panginoon, ay dumaranas ng matinding pagsubok. May mga problemang hinaharap na parang di alam kung anong gagawin upang malutas sa mato. Sa inyo ko sila'y nilalapit. Sa labas, Panginoon, sa panlabas, maaring nakikita silang masaya, nakikita ang kanilang mga ngiti, nakikita kanilang at narinig ang kanilang mga pagtawa, pero sa likod ng mga to ay mga problemang hinaharap. Panginoong Jesus, tulungan po ninyo sila. Tulungan nyo sila sa kanilang mga hanap buhay, sa kanilang negosyo, sa kanilang gawain araw-araw. Samahan sila sa kanilang pagiging lingkod mo. Nawa, maibigay nila ang the best na paglilingkod sa inyo. Jesus, aming Panginoon, muli, inilalapit ko sila sa inyo. Sa mga dumaranas ng matinding sakit, ipagkaloob mo ang iyong kagalingan. Sa mga nagdadalamhati dahil sa pagpanaw ng kanilang mga mahal sa buhay, ipagkaloob mong kaaliwan. Ganon din, Panginoon,
dinadalangin namin. Pagkalubmong yung kaaliwan at tulong sa mga kapatid na nasa lanta ng bagyo, sa mga nawalan ng ari-arian, sa mga nasiraan ng tahanan, nasiraan ng mga hanap buhay. Pagkaloob mo rin ang tulong sa kanila. O Diyos, wala po kaming ibang maaring lapitan kundi kayo lamang. Kung kaya't patuloy kaming lumalapit sa inyo. Patuloy kaming nagsusumamo sa inyo. Salamat po sapagkat kayo siyang Diyos na nagpapala at nakikinig lagi sa aming mga panalangin. Sa ngalan mo, Kristo. Amen at amen. Intay ngat ken kuana amakikan laysa ketumpalan tay ibilina magnatay amapan pangibaunan nga ket balingin ited na ilatalag kanti pa natulog isulaeng tinalan amapan ken Jesus. Kakabsat, ti Dios, ipaayna ko ma ti parabor, pamedisyon, panakaagas, ken panangliliwa. Kada kayo. Ti Dios, ipaayna ti sungbat kay ti karkararagyo. Ti Dios, ipaayna ti kapya, kental na kada kayo. Ti Dios, kadoin na kayo kuma. Tinagan tama, tanak, and Espiritu Santo. Amen. Ken amen.